Hello everyone! Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Maggie, Maggie Accessories ay magtuturo uh, po sa inyo kung paano gumawa ng earrings na ito. Ito guys. Ayan. Sa inyo. So ito yung magiging uh, ituturo ko sa inyo kung paano siya gagawin. Madali lang po ito guys at saka simple lang yung kanyang mga materials na gagamitin natin. So ito yung mga materials na gagamitin ko guys. So kailangan natin ng uh, 11O seed beads. Ang ginamit ko ay yung blue color. And then gagamit tayo ng 15 uh, 15O seed beads. And then gagamit tayo ng iris blue, uh, iris do ng kanyang hole ay dalawa po. Ayan. Ganyan. So, ganyan siya guys. And then, kailangan din natin ng uh, rhinestone or flat stone. Kasi ito mayroon siyang butas sa, ga, sa gilid. Dalawang kulay din yung gagamitin natin. And then, kailangan natin ng air hook. Gold color ang gagamitin natin. And then, itong ating pakaw. Yan. Ay, para protect sa ating uh, earrings. Para hindi malaglag. Pagkahit na gumagalaw tayo. Then, kailangan natin ng wildfire. Ito yung uh, ginagamit ko sa pag, uh, pag naggagawa talaga ako ng accessories. Especially ito sa mga beads. Ma maka ma then, kailangan natin ng needle ang gagamitin natin na needle guys ay yung pang beads talaga kasi maliit ang putas niya. And then gagamit din tayo ng plier, dalawang plier at saka gunting. So uh, gagamit ako ng lighter para mamaya papakita ko sa inyo kung bakit gagamit ako ng lighter. At yun lang guys. So let's go. Papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng earrings na ganito. So ngayon guys, ito na. Naipasok ko na yung ating uh, wildfire dito sa ating karayom. So nagkano ko ng wildfire mga 12 inches. So ang una natin gawin guys, meron tayong ditong 8 na beads. So gagawin natin ipasok ko lang ito. Parang gagawin ko siyang panangga, guys, para mamaya sa ating uh sa ating uh, pag ano paggawa ng earrings. Ang first step nating gawin, guys, ay kung paano gumawa nito. Ito yung una natin gagawin, guys. Ito. Ito yung anuin natin. So to yun siya, guys ang ang gagawin natin ay may kung may makita kayo dito mayroon siyang butas dito sa gilid ipasok ko yung aking karayom dito yan yan pinasok ko na siya then put it down magiging ganyan siya guys so yan ang yan ang purpose kung bakit uh, nilagyan natin siya dito ng protection niya para hindi mag dumulas yung ating mga beads pag uh, gumagawa tayo And then so pick up 311O ayan then ipasok natin dito sa pangalawang butas I hope nakita nyo ayan Pasok natin dito. So, magiging ganyan siya guys. See? Then, ganun din ang gagawin natin dito sa kabila. Pick up 3 11-0 C beads. Balik tayo dito sa ating ah, uh, sa ating hole na pinagdaanan dito kanina. Ayan. So, magiging ganyan na po siya, guys. Ayan. Magiging ganyan po siya. And then, para maging matibay yung ating uh, uh, beads, so, paikutin lang natin itong mga beads natin, guys, ng isang beses lang. Ayan. Balik tayo sa tatlong beads. Pasok tayo dito sa butas kanina. Yan. Tsaka paikutin lang natin yung ating uh, wild, wildfire sa ating uh, beads. Magiging ganyan na po siya. Oops, wait lang. Yan. Yan. So, ayan, magiging matibay na po yung ating beads. Ayan. So, magiging ganyan na siya, guys. Dito na tayo mag-ano sa ano niya. So, aakyat ulit tayo dito sa ating 3C beads. Okay, ayan. Ayan, magiging ganyan siya, guys. So, next step natin, guys, ng 3-11-0 sea beads. 2 iris do. And then, 3-11-0 So, magiging ganyan guys. Then, put it down. Yan. Kita nyo guys. Magiging ganito siya. Ayan. Subalik so, tayo dito sa ating butas na sa gilid niya. Dito. Ayan. Dito tayo. At saka, hugutin lang. Magiging ganyan na siya, guys. So, i-continue ko muna to guys. At saka ko ipapakita sa inyo ang next step. So, okay guys, ito na. Kung makikita nyo. Ayan, magiging ganyan po siya. So, ang next natin gagawin guys ay iaakyat. ba diba dito tayo nag-stop? Kasi pinaikot ko na yung ating uh, wildfire dito sa sa ating mga beads. Para magiging maigpit yung ating uh, pag-ano ng mga beads. So, akyat tayo ulit dito sa 3. 11-0. And then, Ayan. 311O. Oh. Ayan dito. So magiging ganyan sya. And then, pasok tayo dito sa iris do. Okay. Higpitan lang natin guys. Baliktarin ko yung ating beads akyat yung ating uh, wildfire dito sa, mata, ma, sa may butas ng iris to, sa taas. Yan. So, magiging ganyan siya, di ba? Pick up ng 15-0. Put it down. Balik na natin yung ating... Ayan. Ito yung ating Sorry guys, hindi ko na pala, hindi ko pala nagpakita sa inyo. Ayun, nag-pick up tayo ng 11O. Dito, guys, dito guys. May makita kayo may batatong butas dito. Ayun, dito sa lalabas. Ayun. Put it down. Magiging ganyan siya, guys. 'Di ba? So, next ay mag-pick up ulit tayo ng 15-0. Ipasok natin dito sa ipasok natin dito sa butas ng iris 2. Ito. Ayan. Nagiging ganyan siya guys. Ayan. Ayosin lang natin. Ayan. Diba? Ayan. So, balik tayo dito sa butas ng iris do. Balik to, to sa dalawang iris do. Yan. Magiging ganyan siya. Saka natin, higpitan lang natin guys. Okay. Tapos, balik tayo dito sa sa 11, ah, 15 o. Balik doon sa ano, para maging mahigpit yung ating ah, paggawa guys. So, pinaikot ko lang yung aking uh, ah, wildfire guys, para magiging mahigpit yung ah, pagkatali ng ating pagkatahi ng ating ah, mga beads. So, balik ulit tayo dito sa Uh, balik tayo dito sa 15-0. Ayan. So, magiging ganyan siya. Saka tayo babalik dito. Ayan. Okay. Di mahigpit na siya, guys. Ayan, mahigpit na po siya. So, ayusin lang natin. Yan, magiging ganyan na siya guys. So, dito tayo lumabas. Ngayon, ang gagawin sunod natin gawin. So, pick up 3 eleven O's. Yan. And then, yung ating iris. And then, dit, nyo dito guys, sa gilid ng ating pangalawang buhay na butas ulit. So, ipasik natin yung ating karayom. Yan, binaliktad ko. Yan dito. Pasok natin dito. Ayan. So, magiging ganyan siya. And then, saka tayo pipick up ng iris do. Uli. At saka 3 sea beads. Ayan. So, magiging ganyan siya guys. Ayan. Kung makikita nyo. Saka, tayo. O, yan guys. Gagiging ganito na siya, diba? Ngayon, gagawin natin, ibalik natin siya dito sa ating... Wait lang. Balik natin siya dito guys sa ating iris do dito sa gilid. Yan. Okay? Yan. Yan, ganyan lang siya guys. So, di ba? So, balik ta rin natin yung ating beads. Dito tayo sa likod, mag ano. Ipasok natin yung ating uh, karayom dito sa maliit na beads na puti. Dahil, uh, kailangan natin na mag- uh, Iba, ibalik siya kasi para magiging mahigpit ang ating pagka ano yan so magiging ganyan sya nandito na tayo sa gilid ng iris do saka tayo babalik uli sa ating iris do at saka sa 3C beads so yun lang guys ganun lang ng ganun So, i-continue ko muna to guys. Ganun lang naman ang gagawin natin, guys. Balik lang uli dito hanggang sa makapunta na tayo dito sa sa next natin na iris do sa dito sa may uh, left side ko. Okay? Nag-end sa ating uh, uh, iris do. So, ngayon, ang gagawin natin guys ay akyat tayo dito sa iris do. yan dito. Ayan. So, magiging kanyan siya. Akyat tayo ng iris do na apat. 3 tsaka 4 Ayan. Okay. So, magiging ganyan siya, guys. Kung makita nyo, magiging ganyan yung ating beads. Atin siya dito sa ating iris. Okay do. Ayan. So, ayan. Oops. Ayan. magiging ganyan siya. And then, sa katayba balik dito. Sa may gilid din ng ating iris do, meron din ganyan. Ito rin lang natin. Papagdagos dito sa ating iris do. Ayan. makita nyo guys. Ayan. Ayan. So, magiging kanyan siya, guys. Kumo na ito, guys. And then, kapag nandito na ako uli, pag nakabalik na ako uli dito sa ating ano, saka ako papakita sa inyo ang next step. Okay? Okay, ito na sa guys. So, natapos na natin siya paikot dito. Teka, i-zoom natin yung ating camera. Para makita nyo masyado yung pag-explain ko. Ayan. So kung makita nyo dito guys, na dito na tayo nag-stop. Uh, so ang ginawa ko kanina, di pa dito rin tayo nag-start kanina. Binalik ko lang yung aking wildfire hanggang dito. Tapos dito sa another uh, iris do. Tapos binalik ko dito yung aking iris do dito sa sa gilid ng at na dito. Balik na naman dito sa ating stone. Nan, and then dito na ako uh, nag-stop. Uh, nag okay? So, yung ganun lang, guys. So, ang gagawin natin ulit, guys, sa next step natin, baliktarin ko lang yung ating uh, beads. Pasok ulit tayo dito, guys, sa ating, uh, dito, dito, sa iris do natin. Balik tayo dito. Yan. Dito lang tayo. Okay? So, yan. Yan. Hanggang sa pangalawang iris do tayo mag-stop. Okay? yan and then balik rin ko 'yung aking uh, uh, ginagawa balik ko 'yung aking karayom dito 11 o ngayon gagawin natin put it down pasok tayo dito sa butas ayan okay tapos, balik tayo dito sa butas ng ating stone. Yan. So, doon sa lumabas, yan. Kita nyo? Yan. Agutin lang natin sa guys. Pital, ay, pital lang natin para hindi magano ano Yan. Saka tayo mag-pick up ng another beads So, dito tayo sa ating Ayan, tapos dito, ang tagos niya sa iris, do. Ayan. So, magiging ganyan siya, guys. Okay? So, sana maging clear sa inyo to. Ayusin lang natin. Yan, nandito na tayo guys. So, dito tayo nag-stop. So, ang gagawin natin ay balik ulit tayo natin guys para magiging siguraduhin natin na maghigpit uli yung ating uh, seabeads doon sa nilagay natin na seabeads. So, hey guys, dito na tayo. So, dito na tayo nag-stop yung ating uh, wildfire. So, natin itong ating uh, wildfire. Papunta dito. Tapos dito tayo lalabas. Nandito. So dito ako nag-stop. Kung nakita nyo. Ngayon ang gagawin natin guys ay akyat tayo dito sa taas ng ating uh, Irish do. Ayan. And then. Ayan. Pick up tayo ng tatlong Irish do. Tapos dito ila, dito natin ipasok yung ating karayom magiging ganyan siya Yan Then ditong isa Yan and then itong last ay dito sa ating beads. so yan so magiging kanya yung ating ano guys ang style so ang gagawin ko ikot ulit ako guys para sihigpitan natin tong yung ating wildfire dito sa ating beads Saka ako ipapakita ulit sa iyo yung next step. Okay guys, ah uh, dito na tayo nag, uh, nag stop sa ating ah uh, uh, wild, uh, wildfire. So, ang gagawin natin guys, gagawin tayo dito sa sa ating super Cyrus do. I mean. Okay. So, i-continue ko lang ito guys hanggang sa mapunta natin dito sa dulo. Ngayon, dito na tayo sa pinakadulo ng ating uh, iris do. So, ang gagawin natin, akyat tayo dito sa taas dito. So, kailangan mag-pick up tayo ng 3, 15 O. 1, 2, 3. 3. Ayan, tatlong 15 O. Then, pasok lang natin dito. At saka, dito rin guys, maglagay din tayo ng 15 O. 1, 2, 3. Pasok natin dito sa ating iris do. Ayan. So, magiging ganyan siya. So, balik tayo dito sa dito sa ating uh, 3 F15O na sea beads. Ganyan yan. Para maging mahigpit yung ating um, ang ating seed, ang ating uh, So, ganyan lang guys. So, yan. Continue lang natin to guys. At continue natin na paglagay ito ganito patulad dito sa ginawa natin so continue lang natin ito hanggang sa matapos natin ang paglagay ng sea beads so uh, dito tayo nag stop so ganito na yung ating uh, earrings uh, ang gagawin natin guys ay gagawa na tayo ng loop pero bago po gawin ko guys ay Paikutin ko lang muna itong ating uh, sea beads para maging mas matibay siya. Tsaka tayo gagawa ng loop. Yan. Yan, okay. So baba tayo dito sa pangalawang sea beads. Ayan, tapos dito. Balik tayo dito. Saka tayo gagawa ng loop. Ang paggawa lang ng loop guys, ganito. Dito sa gilid na to, kung makita nyo, yan. Pasok ko lang yan dyan. Yung aking karayom. At saka ibalik ko siya. Yan. magiging ganyan lang siya. Yan. Kita nyo? Ulitin ulitin natin. Yan. So, yan. Magiging ganyan. So, balik tayo dito. Pasok tayo dito sa last natin na Irish do. At yan na sa guys. So, pwede na natin siyang i-cut. So, i-cut natin to ng ating scissor. Then, ano natin ng aking lighter. Ayan. Kita nyo? So, ganyan siya guys. Para malinis tingnan, hindi siya makikita. So, ngayon, pag nakita nyo dito guys, may iniwan ako na siguro mga mga 9 inches na uh, wildfire. At saka may nilagay ako dito na na uh, another sea para dito sa ating panangga dito sa ating mga beads na hindi mag, magkalaglagan maglaglag, so tatanggalin lang natin to guys and then saka natin uh, tanggalin ko yung ating sinulid dito sa si isa saka natin ipasok itong niyan okay so ngayon Magpika ng 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, ayan. Count natin ulit. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 12, 13. So, ayan. 13 po na 11 o C So, baba natin guys. And then, balik tayo dito sa butas dito guys. Ayan. Ayan. Dito. Magiging ganyan siya. Diba? So, katulad ng ginawa ko rin kanina, ang gagawin natin ay para maging mas matiba yung ating seabeads, ay balik tayo. Ayan. Balikan natin sila. So, to bilang tayo magbilang tayo ng 7 2 4 6 7 so nandito tayo sa ating uh, uh, pang C beads so ang gagawin natin guys magpick up tayo ng uh, dito uh, 15 o na C beads 4 5 6 yan then, balik uh, balik tayo dito sa pang pito natin na uh, seed beads. Para nagawa lang tayo ng loop guys. Para mapaglagyan natin ng ating uh, earrings, earring hook o ear wire. So ayan, nagiging ganyan na siya guys. So balik rin ko muna. Tapos balikan natin to guys. Kailangan matibay to dito guys kasi nga dito natin ilala, ipapasok yung ating air wire o air hook so ganyan ayan balik ulit dito sa c beads ayan so magiging ganyan na siya, guys kita nyo so ayusin natin Ayan. Yeah. So, balik ulit tayo dito, guys. Dahil tatlong ulit natin paikutin yung ating um, ang ating wildfire para mas lalong matibay. Ayan. So ganyan lang guys. Ganun lang kasimple. simple, 'di ba? So ayusin natin. Niyan. So ngayon baba na tayo dito sa ating pang-anim na seed beads. Ayan. Ikotin lang natin 'to guys para maging matibay 'yung ating seed beads. Hindi sa matanggal. Dito na tayo sa baba. Saka tayo gagawa ng loop. So, tatali na natin siya guys. Ayan. So, dito na tayo. So, gagawin ko the same procedure ulit. Dito tayo gagawa ng tali. Ayan. Ayan. Diba? So, saka tayo babalik doon. Ayan. Saka yun na ikakat yung excess nyo na wildfire. Hala. Diba? And then, sunugin natin ng lighter. Huwag masyado nyong diinan guys ha, para hindi maputol yung wildfire nyo. So yan na guys, yun na yung ating earring. So pwede na natin lagyan ng ah, uh, air uh, wire so magiging ganyan na siya, guys ba guys katulad din yung tinuro ko sa inyo sa previous video ko guys sa pag ano ng uh, jump ring ganun din yung dito kailangan dito papunta papunta dito ang papasok yung ating pag open pag ganyan guys yan kita nyo papasok po guys huwag po palabas kasi masisira po yun ganyan So, magiging ganyan siya. Saka natin ikabit ito sa ating earrings. Ayan. Kita nyo guys? Ayan. Saka nyo i-close. Wala. Tapos na yung ating earrings. So, yan na guys yung ating earrings ngayong araw na to. At I hope mag-enjoy kayo dito sa aking tutorial kung paano gumawa ng simpleng earrings lang ito guys. Simple lang po ito guys. At uh, ayan. Ito yun sa itabi muna natin yung ating sea beads. Ayan. Ayan. Ito na yun guys. Yung ating earrings. So ito yung isa nating uh, ginawa. Ayan. At saka itong ating ginawa ngayon. So uh, ito guys um yung mga ganito guys nabili ko lang ito sa mga craft store. Yung mga ganyan. Pero itong itong iris guys ay nabili ko sa sa internet sa isang exclusive na website siya guys. So saka ko na lang ituturo sa inyo kung anong website 'yon. Ayun. So 'yan lang guys yung ating magiging uh, yung ating uh, tutorial ngayon. At sana nag-enjoy kayo dito sa aking uh, tinuro at God bless po sa inyong lahat. And don't forget to subscribe to my channel guys and see you again on my next at uh, video. God bless po guys. Bye-bye.